call it Lola. She feel like the ocean, like to drink and smoke some Doja. And I feel like smoking, plus she good at charming. What's up mga kapyro lovers? Welcome to my vlog. So ngayong araw na to, maka-unbox tayo sa third stash ko galing sa mga soaking seller. So before that, please subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa mga bagong upload na videos ko. So ano pang hinihintay dyan? Let's go! So ito mga kapyro, galing kay Boss Barret TV. Ito naman galing kay Boss Carlo Belen, Poppers General Merchandise. At ang panghuli galing kay Boss Jude Nelson Coral, Judic Shop ang name sa Shopee account nila. So unang unbox galing kay Boss Carlo Belen. Ito ang name ng Shopee account nila guys, Poppers General Merchandise. Tara! May pa-freebies pa tayo mga kapyro. Itong order natin, Al Aquino at saka For Sure Whistle Bomb at Al Aquino pwede. Message nyo lang sila, huwag kayong mahiya. Promise, magre-reply yan sa inyo. Matik yan, may freebies yan sila. Ano nga, so Al Aquino, Quitties at saka For Sure Whistle Bomb. 10 pieces po tong whistle bomb at 20 pieces tong Al Aquino Quitties po, galing kay Poppers General Merchandise. May freebies pa mga kapyro. Unbox number 2 galing kay Boss Jude Nelson Coral, Judic Shop ang name ng Shopee account niya. Search nyo lang. Promise, mabait din yan. I-message nyo lang. Yung mga Shopee link nila mga kapyro nasa description sa baba. Direct na kayo sa mga account nila kung gusto nyo umorder. Legit po yan sila, 100%. Sealed na sealed po talaga. Hirap buksan. Yun na. Yun na. Special Whistle Bomb Gagamba Spider. So 20 pieces po to. Pero parang
Sobra yata. May pa-previous pa yata. 9, 10, 10. Ayun na. Ang mga T-spire nito po malapit na. Ang panghuli galing sa kaibigan ko, Boss Barret TV. Message nyo lang sila sa Facebook niya, pati din sa Shopee account niya, Kai143. Promise, mabait po yan. Pinakabigatin tong order ko sa kanya talaga. Basta mga kapayro, anti-spire nito sa December pa, kasi bawal talaga dito sa amin. Baka puntahan tayo ng pulis pag ngayon natin ito i-expire. Patay tayo dyan. Lapit na. Bang! Yan na nga. Ang angas talaga. Itong dalawa, crying cow to. Isa, nakalimutan ko yung pangalan nito. Basta nakita ko sa video ni Boss Barret, ang lakas nito. Yun na nga. Ang freebies niya, may doon din. So dalawa ng freebies natin. Marami ng freebies ako na ipon galing sa mga soki ko. Boss Barret, pangalawa ko na to ka Boss Barret, at pangalawa ko na din to kay Poppers General, pati din kay Judic Shop, Boss Jude, Nelson Coran. Mga suki ko na yan sila, mga kabayro. So ang bigat, alam ko ilang grams to. Ang taas ng mitya, makatatakbo ka pa ng mga 20 meters na to. So Dagupan made crying cow from Boss Barret TV. So, mga kapayro, napaka-solid. So, ayan na mga kapayro. Basta anti-expire nito sa December pa. So before mag-end ang video na to mga kapayro, nakalimutan ko, September 1 na pala ngayon. So bare months na. Yung mga kati-kati ng kamay dyan, konting tiis na lang. So before I end this video, shout out ko muna itong mga malulupit na idol ko. Number 1 sa listahan, si Boss Fuse Check. Yan ang YouTube account niya. Please subscribe din sa kanyang YouTube channel. Pangalawa, si Boss Barret. Boss Barret TV. Subscribe nyo din siya. Yan ang YouTube channel niya. Pangatlo, si Ren TV. Idol ko din yan. Bossing ko din yan. Please subscribe sa YouTube channel niya. Pang-apat, itong malupit din na idol ko, si Pyro Squad PH. Yan ang YouTube channel niya. Please subscribe. At pang-lima, legit seller to.
mga kapayro, mga ka-idol, si Boss Edward Paputok. Yan ang Facebook page na, message nyo lang siya. Tanan, lahat po yan, aerials at mga paputok sa baba, kompleto yan sa kanya. So guys, solid ito may previous pa, marami na akong previous, yung T-Spire ko sa previous sa December na. So what's up, please subscribe to my YouTube channel, huwag niyong kalimutan. God bless mga kapayro, mga ka-idol. Bye bye.